Okay. Panunumpa ng bagong kasapi. Bagong kasapi ng Amang Lawin Wings Guardians International Incorporated. Wait po. Basahin na lang. Ay nanunumpa na gagawin sa abot ng aking pakakaya. Nabigyan ng katarungan ang lahat ng mga alituntunin at prinsipyo ng samahan. Susundin ko ang lahat ng patakaran na pinaiiral ng aming samahan at mga probisyon ng aming saligang batas. Aking itataguyod at ipaglalaban ang mga hatikain at magagandang pagtutulungan ng mga kasapi sa kapatiran, kaugnay nito at lubong nananaligtay sa aking pagkatao, ang aking saksi sa aking lagda, patunay ng aking taus-pusong pakikiisa sa samahan at sambayanang Pilipino. Kaysa nawa ako ng Panginoon. Okay. Okay na po.